guys, ayusin mo pala ngayon itong tsinelas. May vlog lang. Eto, tutorniluhin ko siya kasi ilang beses ko na siya dinikit. Hindi ko pa siya madikit. Lagi siya natatanggal. Kaya ang gagawin ko, tutorniluhin ko na kasi sayang naman itong tsinelas kung itatapon ko lang. Kaya tutorniluhan ko na siya. Ito, pinamitan ko na siya ng pinamitan ko na siya ng rantax, talagang natatanggal. Kaya tornilyo na talaga. Nakakainis na. Mahal-mahal ang tsinelas ngayon. Kaya kailangan ko na siyang tornilyohin. Kaysa bumili ng bago, total pambahay lang naman siya. Ginagamit naman siya araw-araw. Tornilyohin na lang ninyo. Wala namang pambili. Kailangan magtipid. Panahon ngayon kailangan magtipid. Ano ba kaya ito? Pag tapos natanggal mo, matibay pa. Kaso hirap nga lang mag-ikot. Pagod. Sayang kasi kung tatapon lang pwede pa naman gawa ng paraan. Kaya pag nag-tornilyo mo na to, pwede mo na siya suotin. Bayan, ayaw po maiikot. Ayaw po makasama. Ginagawa mo. Dali na lang sa bibili kayo, sayang naman, di gawan nyo na lang ng paraan kasi sayang. Mahal ng tsinelas ngayon. Nabutan ko tsinelas Rambo. Dati mabibili mo lang ng 20 pesos, 25. Saka yung mga beach walk dati mabibili mo lang ng mga 80 pesos, ngayon nasa 150, 180 na. Kapit naman 200. Islander naman, dati nabibili ko lang ng mga 150, 140, ngayon nasa 400 na yata yun, 300. Kaya hindi na ako nakakabili ng Islander ngayon mahal na. Buti pa nung araw Rambo lang, sapat na. O, di ba? Gawa ng paraan. Tingnan natin kung kumalas ka pa. Charan! Thank you for watching.